tikman natin ang pinagmamalaki ng Pamilya Cortez dito sa Aling Gunding's Native Bibingka. Una, nagsimula lang po kami sa isang flavor, yung may buko. Tapos later on, napag-isipan namin na masarap din palang lagyan ng itlog na maalat na may queso. So, dalawang flavor lang po yun. Ito ay niluluto sa kalan na diuling. Ang gawa namin sa isang lutuan namin, nakaka-28 kami na ganito. So far, ang malinis ko doon is 650. Maliit lang ang kita, mahirap ang paggawa. Pero ang gusto kong mabuhay doon ay yung alaala ng magulang namin na ipinasa sa amin. In memory of our mother. So, tumatak sa amin na ang kahirapan pala ay hindi hadlang para sa magandang ikabubuti ng mga anak, para mapag-aral ang mga anak. Kasi nag-start kami na ang mga magulang namin ay napakahirap. Actually po pag ganito po, gaano po katagal po siya niluluto? Mga 10 minutes po. 10 minutes po. Kasama ko po si Zel para tikman ang ating bibingka. Tara, kain na tayo! Kaya nga naman, kung tayo po ay nagawi dito sa Dasul, ating tikman ang Aling Gunding's Native Bibingka.